Maitim na batok, leeg, siko, tuhod, crack na pit, at kung saan dark area ay maganda ito gamitin. Half tomato and salt. Kahit iodized salt, pwede po nating gamitin at dito nga po dahan-dahan kong nilagay doon mismo sa kamatis. Maganda rin ang dala ng kamatis at salt na tumutulong mag-exfoliate lalo sa pagka-crack pit o yung maiitim na parte ng ating balat. At heto nga po ay hindi rin naman pang araw-araw, kahit isang beses, dalawang beses nating gawin sa isang linggo ay napakaigi na nagbibigay exfoliate sa balat natin. At 1 teaspoon po ng toothpaste, nilagay ko na rin to doon mismo sa may kamatis kasama ng asin. Nagbibigay itong moisture sa balat at nagiiwan ng cooling effect. At sa paggamit-gamit nga po nito, dahan-dahan lang i-scrub sa balat kung saan parting maitim kasama na yung pagka-crack pit, tumutulong magbigay moisture dahil ang dala ng kamatis ay maganda sa balat na pinapanatiling hydration kasama na rin ng mayaman ito sa antioxidant at vitamin C. At yung pinakaasin, tumutulong magbigay exfoliate. Nagiiwan ito sa balat ng malambot, makinis dahil sa dala ng kamatis. Gently exfoliate na ini-scrub ang balat na hindi ito basta magdadry. At heto'y napakasimple at talagang kakailanganin. Thanks for watching, guys!